Ti kahit ko nga sawan, naba nang kati pintas ti pusom. Paisaw nga napigsanakan mo. Ngumno kasto gayam nga ba nagang ka tarkokan, nyan. Talaga kisti si... Pupunta dito si Dems, matawagan nga. Laki din nga. Apiksta ka na Mercedes. Apikstuya kon, di na kahit ayating nai. Kaya mo pa nilalakay, kung ginabak nang. Sa bagay, may saklam mo na pobre. Nagsigit pirit na. Ay, narami mo kanya Mercedes. Ni, tidimsin sa mo tajay. Paguluwalan sa amay. Madi ka lang kumanakam amon. Maniputat ta, ipatangkan, madi ka kay-kayatan. Tandaan mo ata. Ay, pakunan ang Mercedes. Jay, agwalwala kan sa amot tayo. Ang biyabiyang mo, di napapakalamanan. Naalaga minsan ay nga makikita ka nga kasta. Yati problema miya. Kawan, ang problema. Ni, madi mga kasta dim say. Yati pagkaskasta miya. Pensya kan donat, ni Mercedes gamin. Oh, api ni Mercedes dim say. Dinuudi gamin na pangkanyada ka. Nakita gamin sunang nga, dalalaki di sang tigit daw. Kanya ko ma. Baka nag-order ati gasol dim say. Ta nawanan dati pang lutaw. Dachokwit na, tsaka sabong na, gordor tiga saul. Malay mo nga eh. Kung may sapay, ang lako da gasol da Mercedes. Kasdiya. Baka nobyo na matajin dim say. Yad aday mo kumapaw. Kasano nga no nobyo na dyan dim say. Kasano ka garod kadatan. No, kasi mapasamak ka, ang maramit kon. Pumayag ka garod nga kasilatan. Madimso na nga gawin ay. Agawan, madisiguron, aw mabalbalin at ginobyo na. Nakita kilalaki di ka, nagtarakik, pinis lang nagbaknang. Tatarakay? Natarakay ka mo ta. Nabat nang. Nabat nang ka mo ta. Niyamot tibak ng kaw. Tagatanay uban mo. Chinito, chinito. Nakadulang ka din mapampansin mo kanya kaon. Paiso dim say, nabat nang ka. Kasat mo man na ibaga. Amo mo tinangyari di pinukisan da ka. Wine, ang paya. Puri da ka sa inaramit ko kanya miday. Tapos nakita na kinabigatan. Madinak nga binalisan. May sapunto sa ayan. Kung napangkadya palingkay. Datek palpalimaus. Duri basit ti dalam nga kwarta ka. Nang tadkalata. Puntos man na dyan. Nya, kahit mo sa undo nat. Ti kahit ko nga sawan. Naba nang kati pintas ti pusom. Kasat numot nung napinta sa puso na nubyo na. Kasat nung ngay no da ka sa inobyo na. Lamang ka kini Mercedes no kan. Gusto na tandunat, ang pag-asa kanyanan, nalpasan, danangabakan. Pagpaisaw nga napigsanakan mo. Ngumno kasto gayam nga ba nagang ka tarkokan, nyan. Talaga kisti si... Bakit kaya hindi nagpupunta dito si Dems, matawagan nga. Ni, Imsay, nasa tumutawag. Ni, sino tao tumutawag, Imsay? Mercedes. Yapitur, Ryan, saguto mo na. Hindi kaya't, baka ibaga na ka, danubyonan. Madimot siguro, sagutom kit din. Hello, Mercedes. Hello Dems, kamusta ka na? Bakit hindi ka nagpupunta dito sa bahay? Yung baga na, Imsay. Kumusta ka na?
ba't di ka na pumupunta sa bahay? Kunaan na, mate. Kamusta ka kanon? Api ka madi ka mga panjikanyadan. Nya kung di sumbat ka. Ke, makamu ka. No, kahit mo, Agilocano ka ta, i-translate ko ti Tagalog. Nya, kahit mo. At naman, sige, sige. Hello, Dems? Andyan ka pa ba? Tunay tayo sa maun, pagbitak. Wen, arti pa ako. Anong bagbaga mo tatay? Ang sabi ko, kamusta ka na? Bakit hindi ka na rito nagpupunta sa bahay? Tunat, yung Tagalog na iti ayusak lang. Kanda nakita na lalaki, di na panak na balayaw. Dadala na gamin tsukri sa kasabong, baka nobyo mo gamin sunan. Iti ibagam ko, okay lang ako. May nakita kasi akong lalaki nung pumunta ako dyan. May dalang bulaklak tsaka chocolate. Baka kasi boyfriend mo siya. Adi ti ibagam. O sige, may Mercedes, okay lang ako. May nakita kasi akong lalaki nung pumunta ako dyan. May dalang chocolate sa bulaklak. Baka kasi boyfriend mo siya. Ganun ba? Naku, wala akong boyfriend ha. Yung baga na din sa'yo. Ganun ba? Naku, wala akong boyfriend. Baka mangliligaw ng kapatid ko yawn. Yung baga na ka, umpay ka no boyfriend na. Kan baka no ay mararog di gabsat na nakita. Siya aya, Tagalog mang kordatay. Kuna manunubyo mo. Ganun ba? Akala ko naman boyfriend mo na. At ati bagam. Ganun ba? Akala ko naman, boyfriend mo na. Di wag mong sabihin nagsisalos Ka sa maniligaw ng kapatid ko. Hello, papay. Sige. Panakaon. Uy, Donat, papanamon. Tumawag ni Masong. Takano papanamay. Sige, takan. Donat! Donat! Subli ka dito, oy! Hello? Hello, Dems? Andyan ka pa ba? Mapa na lang ako dyan sa inyo, Mercedes. Bye. Naku, pupunta na dito si Dems. Makabihis na nga. Excited na ako. Oh my God! Nagloko mo ni Donaton. Tinaraynak mo ton. Amo na magamit Tagalog ni Donat. Parang tumang kanya nagpapasuraw. Uranik na Mercedes, pagtabala yun. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la. La la la.